So hi mga fronters, wala kaya pila sa reunion. So nakurat lang kapag punta mo ng Bagakay, marami ng sininto, no? Dati, yung anong ginagawa mo ngayon dito? Pag-iinom oy, pag Bisaya oy, kakabalo mo Eh, Bisaya. Tagalog tayo kasi ano eh. Interview sa mga Bisaya para sa mga Bisaya. Alina, magtabi ta. Charot. Freedom Talks. So, musta ka ngayon dito? Nandito tayo ngayon. Kasama natin namin igagaw nga si Julius. Julius na ito ngayon. Layo na kayo. So, musta man? So, Okay bakaya lang lang. sa ating mga igagaw kasi hindi Hello sa natin- lahat. hindi mo pa nasuroy siguro lahat. Hindi kasi ilang araw lang talaga din ako dito sa sa Mindanao kasi medyo busy din yung mga line ko, tapos madalian lang talaga kaya hindi ko mapupuntahan lahat-lahat. Tapos medyo nakalimutan ko na din kung saan yung mga bahay-bahay nila. So, nakurat lang kapag punta mo ng Bagakay, marami ng sininto, no? Dati, yung pa ito, no? Paglakaw mo. Oo, sobra. Yung Sobra, pa ito. sobra. Ngayon, may barangay hall na, may gym na. Tapos medyo madilim pa yung dito. Oo, kaya may- Kalsada. Tapos may lights ngayon, na. maliwanag na masyado. Oo. Yeah. Tapos musta doon sa Manila? Anong tao doon lang? Tao doon. Tagalog, Bisaya, Ganun pa rin. Ganun. So, hi lang na itong mga fronters. Wala kaya pila sa reunion. Ala, gitira man dayon. So, what can you say about the issue that trending now? Wala. Gagik. Mga lang daw, salamat sa mga igagaw. Ng gwapa. See you soon.